Hello guys, share ko lang po sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking home remedy sa paggagamot sa ubo at sipa ng mga kids ko. Alam niyo ba guys na yung bunsong babae at bunsong kong lalaki, ngayon, hindi pa sila nakakatikim ng mga antibiotic galing sa doktor o reseta ng mga doktor. Kasi ito pa lang guys, sobrang effective na sa paggagamot ng ubo at sipa nila. Maglalaga ka lang dyan ng tubig. Pakuluan mo lang yan, sinasabay-sabay ko na yan para isang kuluan na lang. Yung luya, lemon, bawang. Siyempre, yung nagindi. Dito kasi sa bakuran namin, pinipitas ng nagindi. Try nyo na to guys, sobrang effective po talaga nito at sobrang tipid pa sa budget. Simula nung natutunan ko to, hindi na po ako bumibili ng gamot. Maraming salamat po sa inyong panonood.